to my channel. This is me, Isa, and today, magkakaroon tayo ng another unboxing video. So, this time, ang mga i-unbox natin is mga cosmetics and everything about makeup from Watsons. So, these are, nabili ko sila ng sale sa Watsons. So, hindi pala sa Watsons, sa SM department store, which is Watsons din naman. So, I have here is Bobbie Cosmetics na contour palette nila. So, ayan. So, this is the Insta Ready or Insta Runway Ready Contour Kit. So, I bought this for 275 pesos. So, sabi ni ate sales lady na ka-sale daw sila. So, ayun. Tapos, this comes with a mini mirror here. Ayan. And it has 4 shades. So, para sa mga morena, pwede na to. Ito, pwede nyo gamiting highlighter. Tapos, ito, pwede nyo siyang pang bronzer. Tapos, blush. And pwede nyo na rin siya. Ito yung pinaka-contour nyo na. So, pero feeling ko sobrang dark na itong shade na to. Tignan natin kung gaano siya ka-pigmented. Okay? So, this is the first shade. Diba? Sobrang pigmented. This is the second one. Yung pwede nyong gamiting blush. Ayan. Pigmented siya, guys. Pero medyo powdery lang siya. Ito yung pang contour natin ay pang bronzer. Ayan. Nakikita ba? Basta. So, and last one is yung highlight or highlighter. So, ayan. Yan sila. So, kung makikita nyo naman, sobrang pigmented niya. Kaso, powdery lang talaga siya. So, ano tayo, medyo ingat-ingat kapag gagamitin natin siya. And yun. Tapos, nakabili rin ako ng fan brush. So, ako kasi gusto kong bumili sana ng fan brush sa Shopee. Kaso nga, this past few weeks, yung mga order ko sa Shopee, ang tagal dumating. So, yung isa kong order, sabi, November 7 or November 5, dapat narating. Pero, na-extend kasi siya na-extend. So, yun, parang para sa akin, hindi siya, doon mura talaga sa Shopee. Pero kung kailangan mo agad, diba? Hindi siya convenient. Tapos, ito yung fan brush. Ayan. So, mermaid fan brush siya. So, nabili ko to sa halagang 60 pesos. Alam ko, mas mura sa Shopee. 30 or 40 pesos lang siya sa Shopee. Siyempre, pag nagmamadali na, pag di naman kayo nagmamadali, punta na lang kayo sa Shopee, diba? So, sa bahay lang kayo. Tapos, ito, 2 weeks ko na tong ginagamit. Yung iWhite Aqua Moisturizer. 2 weeks ko na siyang ginagamit. And, medyo may nagbabago naman sa skin ko kasi parang lumalambot na siya, nagiging smooth na siya, ganyan. So, this is the Aqua Moisturizer Whitening Vita. And nabili ko to sa Watsons for 21 pesos. Kadalasan, binibili ko siya sa Rose Pharmacy dito sa Davao kasi nasa 18 pesos lang ata siya. Pero sa Watsons, 21 pesos siya. And of course, ang pinakamahalaga sa lahat ng makeup. So, ito talaga ang magpapakinis ng makeup mo. So, ito yung QuickFx na primer. So, actually guys, pwede rin ito, yung Aqua Moisturizer, pwede rin siyang gamiting primer kasi pag nalagay nyo rin naman siya sa balat nyo, nagiging smooth din siya. Ayan. So, ayun, yun yung 4 things na nabili ko sa Watsons or sa SM department store today. And yun, gusto ko kasi sana gamitin to, kung eto. Kaso, nakalimutan ko bumili ng contour brush. So, didiskarte na lang tayo, no? Ano ba to? Sobrang pigmented niya, ate girl. Ha? Diba?
Pwede nyo to gamitin na ano, pag magpo-full glam kayo, ganyan. Pero pag pang daily, weird kasi, ayun yung sobrang type niya. Pero at least, diba? Pumayat. Pumayat ang kabilang pisngi. So, sa kabila, sisimulan na natin siya ng medyo konti lang. Gagawin ulit natin ng medyo konti lang sa kabila din. Kasi nga, sobrang dark ng shade niya. Hindi na siya nagpantay. Yan. Alam nyo guys, sobrang helpful ng contour. Contour is life talaga, lalo na kapag choppy yung face nyo or meron kang ganito. Masyado kang pinagpala ng pisngi. Ayan. And, ako guys, ang ginagawa ko pag nagko-contour ako, alam niyo yung pag nag-smile ako, nagpa-pop, kita yung, kita yan. Pero hindi ka masyado namang mataba tignan. So, yan. Ganyan ako mag-contour talaga. Kasi diba yung iba sobrang light lang, dyan lang. Pero kasi, parang, ano yung contour is light talaga. Tapos dito, ayan. Para, medyo nakakaliit ng, nagkakaroon ka ng jawline. O diba, nagkaroon ako ng baba. Ayan. And, syempre, huwag natin kakalimutan ang bandang tuktok dahil ang paliit yan ng ating mga noo. Ito yung mga pinagpalang mukha. Sobrang laking mukha. So, pag malaki talaga yung mukha mo, kontur-kontur lang. Kontua. Medyo nagmukha na tayong tao. And, ayan. So, since meron siyang medyo highlighter, meron akong pwedeng gamitin highlighter dito. Try natin to. Yan na siya. Nag-powder na. Bakit parang wala akong nakikita? Alam nyo, ayan, diba? May glow sa cheeks. So, yan. Tapos, lagyan natin ang highlight banda dito. Tsaka dito. Dahil mahalaga yan pag tinatamaan ka ng ilaw. Tapos, sa nose, gawa tayo ng contour sa ilong. Pero this time, ano gagamitin natin? Ingat-ingat ha. Langan.
O, diba? Ganun lang siya kasimple. Sa halagang 275 pesos, diba? Meron ka ng contour, blush, and so on. Pero kasi ako, pag nag-contour ako, hindi na ako nag-blush ulit. Kasi, alam nyo yun, parang nawala yung contour ko. Kasi babalik lang ulit dito yung cheeks ko. Kasi magpapap ulit yung cheeks ko dito. So, ako, pag nag-contour na, nagganyan na, wala na akong blush. Pero na lang, kung hindi ako mag-contour for the day. So, ayun nga, gaya na sinabi ko kanina, ito yung pwede yung gawing bronzer dito. Sa noo. Para lang, alam nyo yun, hindi masyadong ganda ng lighting, oh. Kitang-kita siya, besh. So, ayun lang, guys. Dahil meron na nga akong punta kanina, and meron na akong mga eye shaver na yan. Eye makeup. Hindi ko lang nagamit itong primer natin. So, ang ginamit ko lang talaga kanina is ito. Aqua Moisturizer. Gaya nga sabi ko kanina, pwede nyo gamitin to as primer ninyo kasi smooth lang din siya. So, ayun. Natutunan ko to kay Unclutes. So, natutunan kita kay Unclutes itong Aqua Moisturizer na pwede rin siyang primer. So, ayun. Nung tinry ko siya, wow, effective talaga siya. So, ayan na siya, guys. Ayan. Diba? So, ayan. Babalik ako mamaya.